Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, magluluto tayo ng pasta white sauce. Ito po yung ating mga ingredients. 250 grams fusilli pasta na pinakuluan na. Then 1 cup of fresh milk. 1 cup of evap milk, 1/2 cup of cream, then 1 cup of shredded cheese, 1 piece egg, we need chicken cube, then lastly, we need grated Parmesan cheese. Ngayon po, let's preheat our pan. Ngayon po, pag mainit na yung ating pan, let's put the fresh milk. Ngayon po, isunod natin ang evap milk at atin po siyang halu-haluin. As you can see po, medyo kumukulo na siya. Ngayon, ilalagay na po natin yung cream. Atin po siyang halu-haluin lagi upang maiwasan po ang pagkasunog ng ating sauce. At kung maaari, hinaan po natin yung ating induction or stove. Ilalagay na po natin ang ating cheese. Ngayon po, ilalagay na natin yung ating beaten egg. Ngayon po, i-add natin yung chicken cube. Optional po kung buo or kalahati lang ang inyong ilalagay. Now, let's add Parmesan cheese. So, depende po sa inyo kung gaano karami ang Parmesan cheese na gusto ninyo.
As you can see po, medyo sticky na po yung ating sauce. Ngayon, pwede na nating ilagay yung ating fusilli pasta. Ngayon po, ready na po yung ating pasta white sauce. Ito na po ang ating finished product, ang ating pasta white sauce. Thank you for watching. God bless!